Gago. Go! Kaso may isa pang ilog. Words on repeat, I will break like a twig right under your feet. Ito yung campsite, ang kabuuan ng campsite. Ayan. Ayan kami. Sat down and then you're in my bed and under my skin. Where will it end if I let it begin? So bittersweet. Sige, kaya mo yan. Dito nga talo na oh. Sige, sasaluhin kita. Sige. Waste another minute. Hey, it's alright now. Listen to such a beautiful sound. Hey, it's alright now, but I don't know if I can take another go round. Grabe. Si Mal. So, ito yung dadaanan nyo bago kayo pumunta doon sa camp. Dito, Mal! Sige! Sige, go! Dito po, no? Tago. Go! Thank you po! Kaso may isa pang ilog. Okay pa? Nabasa ako? And hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Ang galing naman! A secret place for you and me. Let our minds be caught up in. Go, Mal! Harurot ako! Oh my God! Hey guys, what's up? I'm here. Siyempre kasama ko si Marnie. Yes, welcome back sa channel. Kamusta kayo? Ngayong araw na to ay nandito kami sa may Rizal. Dito kami nakahanap ng campsite. So ayun, wait lang. Ito yung kanina pa namin pinaghihirapan. Yung tent. Ang lakas ng hangin kasi pag yung mahangin, natutumba. Ayan o. Grabe, ilang oras namin sinetap to. Kasi nga sobrang hangin dito. Pero ang ganda naman, ipapakita ko sa inyo yung view. Kita nyo? Ganda, diba? So, dito kami naglatag ng tent. Nakapagluto na rin si Marnie. Hindi ko kare-kare kulay orange. Kulay pink. Kasi walang aswete. Bitoy! Bitoy! Huwag mo pagtripan yung manok. No! Pinagtitripan yung manok. Grabe. Adventure yung pinagdaanan namin kanina. 4 na ilog ang tinawid namin. Kala ko mababala ako kami sa Kinakabahan sasakyan. kami, Grabe, grabe. kinabahan ako. So yun, time check. Anong oras na? Mal? Hindi namin alam kung anong oras na kasi busy kami sa pagsisetup ng tent. Tsaka actually, hindi naman mahirap mag-setup ng tent. Nahirapan kami dito sa tarp na to. Oh, Your kasi. Lala! Ha? Lala mo! Bella! Bella! Halika dito, wag mo habulin yung manok. Bibi! Bella! Bella, dito nga. Balik dito. Alright, so kakain muna kami. Gutom na kami. More details mamaya, just keep on watching lang kung interested kayo. Pero syempre, bago pala natin simulan araw na to, pahapon na rin naman, paggabi na. Don't forget to subscribe, tap the bell icon para updated kayo sa mga bago naming i-upload, okay? So let's go! Say you think about me because I'm starting to doubt we will find a way back to each other when you're on the other side of the world. Alright guys, so katatapos lang namin kumain. Maliligo na sila Marnie. Mamaya magbo-bonfire kami, nagre-ready na kami ng bonfire. Doon yung kahoy namin. Tapos ayan, dito kayo, tara dito. Dito tayo. Ligo. Ay, dito. Tara, ligo tayo. Oh my gosh, ikaw lang kinuha ng manok. Oh! No!
Hindi ka na. Si Bitoy hinahabol yung manok na eh. Bitoy, stop! Let's go! Anta, nagsasama pa sila. Sama yan. Tara. Dali, let's go! Bitoy! Bilis! Ah. Dali! Let's go! Yay! Bitoy! Bilis! Yay! Oh! Kaya nila oh. Grabe, ganito lang safe na safe yung mga bata dito kung may bata kayong kasama. Hanggang dito lang. Pero dun banda to may malalim dun eh. Doon kami dumaan kanina. Dito muna kami sa ilog. Ang sarap! Ito yung campsite, ang kabuuan ng campsite. Ayan. Ayan kami. Ay! May nag-aaway pa po dahil sa ilog. Huwag kayo mag-aaway. So, syempre, tuwang-tuwa din ako. Siyempre, tuwan-tuwa na naman ang Inday. Alam niyo naman yan, mukhang ilog yan. Mukhang dagat, mukhang ilog. Bilis dito, bilis! Dito! Diyan muna kayo, maiwan ko kayo dyan. Checkin natin yung banda dun sa dulo. Kung maganda ang lagay doon. Lawak ng ilog dito. Sige, magsisama kayo lahat sa akin. Dito, mga alagad ko. Tara dito. Subala. Sarap dito. Ito, dito kami tumawid. Ayan. Dito, dyan sa park na yan, papasok doon. Hoy, malalim na dito. Huwag na kayo sumama sa akin. Malalim na dito. Mahal, malalim na dito. Dito na, Lina. Dali na, bilis. Bilis! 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 Grabe ang saya dito. Totoo yung mga alaga namin. Si Bella. Hoy! Ba't may naaway mo si Bella? Abnormal. So ayan, hindi ko alam kung anong oras na. Nihingal ako, pahapon na. Ito lang, sakit. Ano? Tagiliran ko sumakit. Paano naman kasi mo sobrang natawa? Tumakbo kasi ako eh. Ay. Ano ba? Selfie tayo, guys. Wait, come on. Come here. Whitey, come. Wait. Come. Yay. Tuwang-tuwang puso. Ay, tuwa sila lahat. Whitey, dali. Wait, come on. Tatakbo ako, titignan ko kung susunod sa akin ha. Sige. 1, 2, 1. Go, dali. Ate. Dito lang kayo banda kasi si ate nahihirapan. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should've told you straight away. You don't have to be afraid. So guys, hindi ko mapakita sa inyo yung dinaanan ko kayo. Sumusunod yung mga alaga. Malakas na yung agos. Ako Siyempre, tatakbo, ako susunod na. apat sila, hindi ko naman. Wait lang, video mo ako. Oh, sige, go. You know Please. that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels. So ayun na, hindi na kami makaalis sa bahay pag hindi na talaga ito kasama dahil nasanay na. Lagi na namin kasama ang mga fur babies namin pag umalis kami. Pagka ganitong lakad, pero pag yung mga importanteng bagay siguro, pwede naman namin siguro sila na iwan na lang muna sa bahay, gano'n. I fall into you. I fall into you.
Yo guys, what up? Update lang. Katatapos lang daming kumain. Tapos inulan kami ngayon. Pagkatapos namin magtampisaw sa ilog, yung mga alaga ko natutulog na sa loob. Tulog na tulog sila doon. Pagod. Pinaliguan na rin namin. Punta na tayo sa details. Bali, pangalan ng campsite is Camp Majay. Bagong-bago lang tong campsite na to. Nag-start sila is month of July this year, 2022. Walang tao. Solo namin yung campsite. Kami lang dalawa. Nagbayad kami ng 600 pesos, 300 per person dito. Bali 600 kasi dalawa kami. And ayun pala, papunta rito is medyo medyo challenging lang kasi 4 na ilog ang tatawirin nyo. By the way guys, ang dala namin ng sasakyan is MPV type na sasakyan. Is kaya naman. Medyo mataas yung ground clearance niya. 4 na ilog ang tinawid namin. Awa ng Diyos na kaya naman ng dala namin ng sasakyan. Walang nangyari doon sa sasakyan. Challenge lang to siguro bukas pabalik. Stress. So ayun, yung ilog nito nandito sa harap namin, hindi nyo na nakikita. Kung kasama nyo yung family nyo, sa kids, safe na safe yung ilog dito. So yun guys, chill muna kami dito. Bebe time muna kami. Yes, kasi nga naman inulan. Wala na palang ulan ngayon, tapos So hindi na tuloy yung bonfire namin kasi umulan. So siguro ngayon, hindi ko alam kung umaambon pa ba. By the way nga po pala, wala pong signal dito. Yes, kung pupunta pala kayo dito is walang signal. And no, Expect nyo muna. no Walang kuryente. Solar lang yung gamit nila dito. Kaya So, pag ayun, expect nandito nyo na kayo, wala talaga camping, mag-enjoy kayo. Enjoy nyo lang yung time nyo. Walang internet talaga as in wala. may solar naman sila eh. Mailaw naman, pero kaso walang charger nga lang. Ayun lang, pero okay lang sa akin yun, basta masaya, maganda dito. Wala akong masabi. So, ayun. Mag-chill muna kami. Susubukan ko munang sindihan yung yung bonfire kasi wala nang ulan. Titignan ko kung maambon pa. So, hanggang Siguro, dito na lang hanggang dito muna. na lang muna. Kita-kita na tayo bukas ulit. Bye-bye guys! A push! Hi guys, good morning. Gising natin si Marnie. Gising na. Kiss. Good morning. Bawa na. Ako na kape. Luto na rin natin. So yun guys, good morning. Kagigising lang. Actually, ako kanina pa ako gising, nagluto na ako ng almusal. Breakfast namin, nagluto ko si morning ng fried rice, tuyo, hotdog, tsaka spam. May nahagat, mainit ang kape. Ready? Labas na dyan, dali na. So ito pala, pakita ko sa inyo yung view ng Camp Majay sa umaga. So banda mo siya dito. Tapos yung harap namin is ilog na. Tapat namin sunset. So papalibutan kami ng bundok. Ito yung pwesto namin. Si Whitey, nag-aamoy-amoy na. Ito yung bonfire namin kagabi. Kumuha ako ng time-lapse kagabi sa bonfire, kaso nga lang nag-fail. Hindi ko alam kung bakit, kung ano nangyari. Pag-play ko, nasa 5 seconds lang. Kaya fail. So yun, kain muna kami. Tapos ligo kami. Then libot namin kayo dito. Kita-kits kami. When the world is asleep, the weekend be the secret life that we share with the stars and the moonlight. So guys, meron pala sila ditong tipi house. Ito ang itsura niya. Ayan.
Ito, for the package, TP house natin, kasama to, tsaka yung lounge sa baba, 6.5, good for 7 people na yon. So, wala nang entrance. Pero kung mag-exceed kayo, plus 300 tayo kung overnight. Pero kung gusto nyo naman exclusive, 6.5 din, good for 15 na tao yon. Ang exclusion lang, itong room lang na to. Pero kasama na yung lounge sa baba. Pwede tumambay doon sa lounge. Kasama na yun lahat. Kasama na, tsaka yung kitchen na pwede gamitin. Pwede na gamitin yan hanggang doon na sa dulo. 6.5, ang laki nito. Isang buong campsite na to. Ang dami nga naliligo sa ilog, no? Oo. Ang ganda kasi ng ilog. Malalim doon Malalim dun eh. Pumunta kayo ron? Hindi pa po. ngayon pa lang. Dito yun. Agad dito. Bawal ka dun. Hindi ka marunong lumangoy eh. Di ba? Hindi siya Wala marunong. kayo doon. Ito sir, si shower room. Shower room. Pero ngayon, bodega pa rin namin. Ginawa bodega. namin bodega. Ayun, bodega. Sa kabila, shower room. Shower room yun. Tapos doon naman sa kabila. Toilet. Tapos may Ang linis ng CR dito. Ang linis. Bagong-bago, mas malinis. So ayun, yun na yung mga lahat ng details na may share namin sa inyo about dito sa campsite na to. Bagong-bago lang to. July lang sila nagbukas. So tara, ligo na tayo. Thank you sir. Oo. Sige sir, yun lang. Sige. Maraming salamat sa sir, yung owner. Maraming Thank you. salamat po Punta sa inyo. kayo rito. Yun si Angie. Ay, si Ma'am Angie. Hello po. Si siyang mag-a-assist dito sa inyo. Opo. Tara. Ligo Ligo na na. tayo. So ayun, ligo muna kami. Ganda oh. Saan mo yan? Sasama ba sila maligo? Hindi. Open ko muna. Open mo muna. Para Wow. mawala ang excitement nila. Dapat ba isama? Hindi na. Oh! Open! Hey, I heard you got a new best friend. Yeah, it's a bit Ayun. Patch, patch. Patch. Tayo. Patch. Ay. Tay. Go. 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 Ano ba yan? Nanggigil kasi ako sa kanya eh. 1, 2, 3. Haka na. Haka na. Haka na. Hoy! Haka na yan. Ay. Ay, talaga naman. Baliw. Hoy, saya. 1, 2, 3. Haka na. 1, 2, 3. Haka na. Haka na. Dali. Haka na. Haka na. Haka na. Baliw. Ready lang kami guys. Init. Para makaligo na kami. Oh my angel. Guys, so ligo na kami. Pakita ko sa inyo yung pinagdaanan kong ilog. Doon din pala kami. Challenging na ilog. Dito dumaan yung sasakyan namin dala-dala. Dito kami umakyat. Wow! Ito yung huling-huling ilog na dinaanan namin. Saan tayo? Dito. Dito lang? Saan daw yung malalim pagtaliguan, talunan, mahal? Sabi ni sir. Doon pa yun. Ayun ang yung green. Doon daw sa may mga nagka-camping na yun. Ay, doon. Oo. Ay, may ahas doon ah. Natakot na yan. Sarap dito, shit. Ayun na lang, pwede tumalong doon. Ay, tagi, tara. Gusto mo? Oo. Sige, tara. Gago, malalim yan eh. Hindi ko alam. Ako muna. Dali. Lamig! Masarabit sa pa ako. Linta, guys! Joke. Whee! Ha! Oh!
Ate, wait lang. Lamig! Grabe! Ganda! Tungtuwa na naman. Buhay ko! Bobo! Ba't ko yun eh? Wala ko naman. Please move close to me. You love differently. Tinatangay si Marnie. Dito, dito, higa ka dito. Hindi, hawakan ka to. Differently. Hindi na tunog? May ahas! Puta kayo! Tunog ka pa siya eh. Oh my angel, angel, you're my... Higa! Hindi ako makita. Wait lang. Hindi Diyan ako ako. makita kasi na napapagod na nga ako. Okay lang, akin yan, dyan ako. Oh, lakas dito ah! Kaya ka natadaloy ako. Natadaloy ka diba? Ano pa? Gagamaan ako din. Wala ba na ako? Wow! Ang kulit. Ano Sarap man? gago! Ang sarap dito! May makakal! Sarap? Hindi kaya. Doon kami. Doon sa magandang yon. Doon. What is that? Gusto mo na. Doon sa likod ko guys, is malalim po doon. Hanggang liig daw po ata. Pupunta kami doon mamaya. Maglalaro pa lang to. Yan, maglalaro. Yay! Alam ka din, mahal. Gusto mo? Ha? Paliit ng paliit? Ah. Ah. Yung plot naman! Yung flat na pitit at ako'y yun. So, ibato natin to kay Ren. Try natin kung masasaktan siya, okay? Ibabato natin ng malakas. Catch, Mal! Ilang yan? Dali na! Catch! One! Maliit na lang, maliit Catch na. nga eh! Ah! Yeah. Maliit. Joke lang. Ay, Ito. sino ka maliit? Oh my God! Oh! Alis! Wag! Babato ko to kay Mahal. Alis, man! Okay. Try ko nga eh. 1, Isa. 2, 3. Tago ko na. Ay! Nalaban pa kayo! Pag ako natamaan mo tapos yung GoPro malaglag. Kaya karma mo. Nakarma ka, no? Ay, si Madam? Nag-enjoy sa malakas na agos ng tubig. Go with the flow. Gago. Kasi nga naman, di ba? Ano nga nakita? So yeah guys, enjoy na kami. Kung nakikita nyo, wala yung aso namin. Pagkakataon naman namin sumaya din. Pagkakataon naman namin sumaya. Tulog na tulog sila, grabe hanggang ngayon hindi pa rin makakit over. Yung isa doon sinipon na. Hi! Siwa. Talo na ka. Oo naman, syempre. 1, 2, 3. Woo! Ang lakas nga ng araw, gago. Try mo dun, oh. Pag ano ka, dadaling ka naman sa mababaw, eh. Mamaya na. Sample daw niya kung paano ako aanurin. Hanggang saan sa'yo yun? Is our love strong? Just like a love song, baby, it's haunting me. Alam pa si Igna. Nagbago na ang isip ko. Water. Maybe it's hard. Sige, kaya mo yan. Dito nga talo na, oh. Dito, dito. Sige, sasaluhin kita. Sige. Ingat ka malalim. Abangan kita dito. Dali.
Or maybe just lovers, cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless. No one can Uulit yan. now put your loving on me. Uulit yan, uulit. Maybe you won't see me get emotional, and sometimes I pretend I'm just a Tara, bug. balik na tayo doon. Ayun na naman ako. Body too, yeah, body too. Matalo ka na. Dali na. Isa pa? Pailalim naman. Don't think I run away from. Hinga malalim ha. It's just sometimes I get scared to dive into it. I want your life, Balik ka na. yeah, I want your body Tara. too, yeah, body too. Will you be my ride or die? Around all these people, we'll try to be someone better than you. So ayan guys, yun na nga. Sobrang nag-enjoy na kami dito sa ilog. Dito kami bumabalik. Si Marnie talon dyan, nag-enjoy. Tumatalon si Marnie ha, di marunong lumawi. Yung agos siya papunta sa mababaw, kaya safe naman kay Marnie. Inaagos pa rin siya sa mababaw. Kaya safe. Safe na safe. Approved. Sarap. Tatangkap na kami. Ahon na kami kasi anong oras na rin. Yes, thank you po. Iniiwasan sa namin. masarap na ilog. Iniiwasan namin umulan ng malakas kasi siyempre 4 na ilog pa apat po. na ilog ang tatawirin na. Hindi naman kami naka 4x4. Kita-kita lang mamaya. Bye. I was the girl all alone in the corner, drinking by yourself on a Saturday night. You were the guy with your friends at the doorway, pretending that you had the time of your life. Had we met before and seen chemistry? Was so glad you came. Had we met before? So ayun na nga, no, nakatawid na kami ng 3 ilog. Uwi na kami! Adventure time talaga, ang saya. Oh my gosh, ang ganda pa na napuntahan namin. So ayun, isang ilog na lang! Ay! Look into your eyes, wasn't love at first sight and fire. So, ilog na to, last ilog na. Tapos tingnan nyo po, ang laki. Si Mahal nandun. Focus. So, ayun, lalakad muna ako. Gusto ko lang. Ayan. Wow! Doon ako kami. Thank you po. Ayun si Mahal. Making our way through the town, yeah. Never really wanted the night to end. And I was wishing you'd stick around. Still I was thinking we were just friends. Had we met before and seen chemistry? Was so glad you came. Alright guys, so ayun, pauwi na kami. Safe na safe kami nakatawi. So, ayun, pauwi na kami. So ayun, pauwi na kami. Wala kami masabi kundi pauwi na kami. Wala kaming masabi kundi napaka amazing ng adventure na yon at napakaganda pa nung napuntahan namin place. So ayun, dito na lang namin tatapusin itong vlog na to. Yes. Give us a thumbs up kung nagustuhan nyo yung video na to. Siyempre, don't forget to subscribe, tap the bell icon para ma-notify kayo pag may bago kami upload. Okay? See you on the next one. Bye! Bye! Pabush! Pakita mo na yan!